Mga ka-magic and good morning. At today's vlog natin mga ka-magic, ayan, nagre-ready kami ng decoration sa bukas. Para bukas binubuo na namin yung board. At ito yung design na gagayahin namin, guys. Ayan yung sa quotation. Kaya ayan, abangan nyo mga ka-magic kung paano natin gagawin yan. At bibigyan namin kayo ng idea kung paano ginagawa yan. Gagamit kami ng shimmery wall na ayan, may frame yan, kaya tapos may screen tinali. Ito yung board na rainbow, nakita nyo dun sa quotation. Tapos ayan, bubuuin pa natin yung paint. Tapos ito na yung gagamitin nating Hello Kitty. Kaya let's go mga magic, start na tayo mga magic. Tayo na namin yung gagamitin namin. Ayan yung shimmery wall. Ayan, ito yung likod niyan. Diyan kinakapit sa screen yung shimmery wall. Ayan, yan yung isang technique. May ibigay naming idea, guys. Diba, siyempre mahirap ikapit yan. Ayan, madali yan kasi lahat may butas yan. Ganyan yung idea. May ibigay namin. Tapos ayan yung Hello Kitty na ginagano ko. Lalagyan ng Hello Kitty sa lobo yan mga magic. At yung board natin, ito, 3/4 yan. 3/4 ang kapal. Tapos nilagyan ng brace doon. Ayan, kinakalas-kalas lang namin yan. At pinapalitan ng pintura pag gagawa kami. Ayan, at tapos na yan, ready na yan, at lobo na lang. Lalagyan ng konting lobo para bukas re-retouch na lang mga magic. Let's go! Inis na namin at mag-start na kami maglagay ng backdrop, kaya panoorin nyo, time-lapse na lang natin mga magic.
maglalagay na tayo dito ng 5 inch. Ayan. Tuturo ko sa inyo kung paano nilalagay. Ayan, gamit lang yung rubber band. Ito yung nagbibigay design din sa paggagawa ng logo guys, yung 5 inch. Yung pag-a-attach ng 5 inch. Ang mga ganito. Ayan. Ito yung paglalagay niya. Yung rubber. So, na ganito. Ganyan lang. Ganyan lang yung isang technique guys. Pwede rin ka 260 lalagay na kami ng character. Ito, Hello Kitty. Guys, yung lalagay namin. Ate, challenge na yan. Baka sabihin mo, kumuha na ba? Kumuha na eh. Kumuha na yung lima. Yankee Doodle went to town riding on a pony, stuck a feather in his hat and called it macaroni. Yankee Doodle, keep it up. Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy. Ayan, finally tapos na at ayan, magre-review na tayo ng ating decoration. Review decoration na ang gagawin natin guys. Habang antayin lang natin matapos yung ating photographer. Ayan. Guys, yung photographer natin, pangalan niya na ay Jessica. Ayan. Jessica, so ayan guys, nag-take siya ng picture at ayan, kung makikita niyo sa mirror, ayan yung Hello Kitty background natin. Ayan at si Greg habang nandyan sa harap natin din guys. Eto salamin yung pinakang likod natin. Ayan, at ipapakita natin yung review ng decoration natin guys. At antayin lang natin matapos yung ating professional photographer. Ayan. At abangan nyo guys yung review at yung mga ginamit natin sa ating decoration today na Hello Kitty balloon theme decoration. Kaya let's go mga ka-magic. Lupit guys nung photographer. Iniikot-ikot pa habang nagbibideo yan. Videographer, photographer. Guys, ayan na yung final look. Ayan, gumamit kami dyan ng pastel. Tapos may rainbow doon, pink. Tapos shimmery. Ayan, may 5-inch organic design yung ginawa. Ayan, tapos merong cutout doon na Hello Kitty guys. Pastel Hello Kitty yung team niya. At ayan. At may LED rin doon na happy birthday. Ayan guys. Tapos may mga 5-inch. Ayan yung final. And guys, ayan, sana nabigyan na naman kayo namin ng idea about sa aming decoration. And nandito na lang tong video to. Thank you for watching. See you next video guys. Don't forget to like and subscribe.